itsura ko. So, for today's video, gagawa tayo ng no-bake cake using just 3 ingredients. Milk, quick overload cake, yung nabibili, yung mga baon ng bata, ganun. Tsaka, Goya chocolate. Ayun. So, 3 ingredients lang, no bake. Tatry lang natin. Nakita ko to saan ba? Sa internet. So, tatry natin. No bake cake. Just 3 ingredients. Tapos, papakita ko, ang saya kasi mas mapapadali na yung ating pagbibig kasi meron yung ate ko, dahil nahihirapan kami magsindi dun sa oven kasi nakakabit yung oven is parang karugtong nung stove. So sabi niya para mas madali bumili na lang tayo yung medyo maliit lang siya, yun. So meron na tayo pati yung electric whisker. So tatry natin mamaya yun. Siguro magtatry kami gumawa ng ube pandesal for tatry natin yung bago nating oven and whisker. Ayun. Tapos yung no bake, unahin ko na yung no bake cake na 3 ingredients. Ayun lang. Pakita ko muna yung mga ingredients bagong, hindi naman sa nagyayabang, gusto ko lang ipakita. Yun lang.
no-bake cake. So, medyo palpak kasi dapat pala, instead of condensed milk, evap pala dapat. Anyways, nagustuhan naman nila. Mukhang okay naman. Nasa ref pa, but nung tinry namin, masarap naman. Medyo matamis nga lang. Kasi matamis na yung, yung quake na, yung cake na quake yun. Tapos, ayun lang, nakagawa ulit kami ng ube pandesal. So, ayun lang. Pinakita ko lang. Tinry lang namin yung bagong oven. Ayun lang. God bless. Sana mag-subscribe kayo and please subscribe and like and comment. Until my next video. Thank you.